Hello bro? Nakita mo ba si Zion? Tanong ko kay Ray sa kabilang linya. Mag-aalas 12 na kasi noon. Ilang oras na kasi akong pabalik-balik sa kwarto niya pero wala siya doon. Ilang beses ko na rin tinawagan yung phone niya pero nakapatay ito. Gusto ko lang kasi talaga siyang makausap tungkol sa nangyari sa amin ni Kuya. Kahit na hindi siya yung tipo ng tao na kaya magbigay ng matinong advice, at least may makakausap lang ako. Para kahit pa paano, mabawas-bawasan yung samahan ng loob ko. Pero malay natin, may makuha ko sa kanya ng opinyon. At sa mga oras na ito, gusto ko lang din siyang nasa tabi ko. I badly needed him right now. Pero hindi ko maintindihan kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin siya nagpaparamdam. Ay, okay lang kaya siya? Sabi ko sa isip-isip ko. Oh, hello Luke. Oo, kasama ko siya ngayon, Brad. Dalawa lang kami. Hindi ko nga maawat kakainom. Hindi ko rin magawang sabay ng uminom. Dahil mukhang alanganin kaming makakauwi kung parehas kaming lasing. Iniwan ko muna siya sa loob para sagutin yung tawag mo. Medyo maingay kasi dun eh. Mahabang sagot ni Ray. Ha? Bakit? Nasaan ba kayo ngayon? Alala kong tanong. May problema ba si Zion? Pwede naman akong ayain niya. Dahil mas close kaming dalawa. Pwede niyang sabihin sa akin kung ano yung problema niya. Kagaya ng ginagawa namin dati. Bakit hindi ako yung inaya niya? Sabi ko sa isip-isip ko noon. Magtapat ka nga sa akin, Brad. May problema ba kayo ni Z? Wala pare. Bakit mo naman nasabi yan? Teka, nasan ba kayo? Pupuntahan ko kayo. Nasa resto bar daw sila na hindi naman ganun kalayo. Sa dorm na tinutuluyan namin. Ano kayang problema ni Zion? Wala pang 10 minuto ay narating ko na yung tinutukoy ni Ray. Madalas din kasi kami umiinom sa lugar na yun. Medyo hindi pa maganda yung panahon. Umaambon kasi. Nakita ko si Ray sa labas ng resto bar. Sinalubong naman niya ako. Pare, ikaw muna yung bahala sa takmul na yun ha. Kailangan ko nang umalis eh. Maaga pa yung lakad ko bukas. Sabi ni Ray. Amoy alak rin siya pero mukhang hindi naman siya lasing. Sige pare. Ako nang bahala. Tapos tumungo lang si Ray. Papasok na sana ako nang bigla niya akong tawagin. Brad! Lumingon naman ako. Kahit na ganito yung ugali ko, kilala ko kayong dalawa ni Zion. Kumunot lang yung noo ko noon. Kahit hindi niyo man sabihin, nararamdaman kong may something sa inyong dalawa. Mas kumunot ang noo ko noon sa pahayag niya. Ano naman kayo pumasok sa utak nito para sabihin niya yun? Sa tingin ko kasi pare, ikaw ang problema ni Zion. Hindi niya man masabi sa akin pero alam ko, ikaw ang problema niya. Tinanong ko kasi kanina kung bakit hindi ikaw yung inaya niya. Samantalang sanggang dikit naman kayong dalawa. Tapos pinagbawalan ba naman akong banggitin yung pangalan mo? Tapos sinapik niya ako sa balikat ni Ray. Alam mo pare, tropa tayo. Kung ano man yung meron sa inyong dalawa, suportado namin kayo. Ngumiti siya sabay tango. Sige boy, mauna na ako. Ikaw na yung bahala dyan ha. Saka siya tuluyang umalis. Naiwan naman ako naguguluhan.
Pagpasok ko sa reservoir na yon, hinanap ko kagad si Zion. Hindi naman ganun karami yung tao kaya mabilis ko siyang nakita sa may sulok. Napansin kong maraming itong nainom dahil sa dami ng boteng na nasa mesa. Tumutungga pa rin siya. Lumapit ako. Bro, Z, tama na yan. Mukhang naparami ka na. Tara na, uwi na tayo. Tumingla siya at tumingin sa akin. Pagkainis ang nakita ko sa reaksyon niya. Bakit ka nandito? Tsaka, nasan si Ray? Lasing na yung dating ng boses niya. Bakit siya nagtatanong kung bakit nandito ako? Siyempre, tropa ako. Magkaibigan kami, kaya nandito ako. Z, mauuna na daw siya. Maaga pa kasi ang lakad niya bukas. Lokong yun ah. Iniwan ako. Ano bang problema niya? Nandito naman ako, bakit parang ayaw niya ako nandito? Hayaan mo na Brad. Ako na lang yung papalit sa kanya. Umupo muna ako sa tapat niya. Kumaway siya sa isang waiter na naroon. Sumisenyas na para bang sinasabing bill out. Bakit hindi akong tinawagan mo? Pwede naman kitang samahan, Z. Hindi siya umimig. Nalalong ipinagtaka ko. Ano bang problema nito? Mukhang hindi maganda ang timing na nagkwento ako ng problema ko sa kanya. Kaya isinantabi ko na lamang muna ito. Mukhang mas kailangan ako ni Zion ngayon. Maya-maya, dumating yung waiter na dala yung bill. Tinignan niya ito at umakbang bubunot ng wallet. Pansin kong medyo hirap na itong kumilos at hirap na bumunot ang wallet. Kaya ako na yung gumawa nun. Nakaramdam ako ng pagtanggi pero nagpumilit ako. Tinignan ko yung bill at kumuha ko ng pera sa wallet ni Zion. Sakay binigay sa waiter. Nakangiti naman tinanggap ng waiter ito. Sir, keep the change na lang po. Wika ko. 50 pesos lang naman kasi yung magiging suklay kung sakali. Binalik ko yung wallet sa bulsa ni Zion. Tara na Zion. Pag-aaya ko sa kanya. Umalis ka dito. Hindi kita kailangan. Napakunot yung noo ko noon. Pero binaliwala ko na lang. Kung tatanungin ko siya kung anong problema niya sa sitwasyon namin ngayon, sigurado wala akong makukuhang sagot. Lumapit ako sa kanya at inatak ang kamay niya upang ilagay sa balikat. Pansin ko kasing hirap na siyang kumilos. Tinulak niya ako ng malakas. Halos ikinutumba ko yun. Mabuti na lang at napasandal ako sa likod ng isang manginginom doon. Pinagtinginan nila kami. Humingi na lang ako ng dispensa. Ano bang problema mo? Bakit ka ba nagkakaganyan, Zion? Mariin kong sabi. Tumayo siya at aalis. Napansin kong hindi na balanse ang lakad niya. Kaya mabilis akong lumapit sa kanya. Ngunit tinulak na naman ako. Pero mabilis ko namang nailala yung paa ko. Sinundan ko na lang siya hanggang makalabas. Medyo lumalayo na kami sa reservoir noon. Tahimik na rin yung kalsada. Panaka-naka na lang din yung mga dumadaang sasakyan. Yung kaninang ambon ay naging ulan. Kaya mabilis akong lumapit sa kanya. At dahan-dahan siyang hinatak upang sumilong muna. Ano ba? Sinabi ng
Tantanan mo na ako eh. Gago ka ba? Galit niyang sabi. Pero hindi ako nagpatinag. Akmang, hahatakin ko na ulit siya nang biglaan niya akong suntukin sa muka. Hindi naman ganoon kalakas to dahil lasing siya. Pero na-outbalance ako dahil hindi ko inaasahan yung suntok na yun. Tuloy na ako natumba. Naitukod ko ang isang kamay at ang isa naman ay napahawak sa pangako. Tinignan ko siya ng masama. Gumanti din siya ng masamang tingin sa akin. Tapos tumayo ako. Ano bang problema mo? Medyo tumaas na yung boses ko noon. Nagpatuloy siya sa paglalakad. Kinabig ko ulit yung balikat niya pero mabilis niya itong naitaboy. May problema ka ba sa akin? Mariin kong tanong. Palakas na ng palakas yung ulan noon. Huwag kang lalapit sa akin, bakla ka. Nadidiri ako sa'yo. Pagkakasabi niya. Pero parang saksak itong tumama sa puso ko. Nabigla ako sa sinabi niya. Biglang pumasok sa isip ko yung eksena namin ni Kuya kanina. Yung nakita niyang magkayakap kami, baka mali yung pagkakaintindi niya. Nagtimpi muna ako noon. Ipapaliwanag ko na lang sa kanya ito bukas kapag nahimasmasan na siya. Naglakad ulit siya dahil sa sobrang lakas ng ulan. Pinilit ko pa rin siyang hatakin. Pero tinulak niya ako ng malakas. Sa pangalawang pagkakataon, ay natumba ako. Pero nagtimpi pa rin ako. Hindi ka ba nakikinig na gago ka? Tantanan mo na akong bakla ka. Napakalandi mo. Nakakadiri ka. Sigaw ni Zion noon. Nanginig yung buong katawan ko. Ito na yung pagkakataong pilit kong iniiwasan na malaman niyang bakla ako. Dahil siguradong itatakwil niya ako, katulad ng ginagawa niya ngayon. Kaya pilit kong itinago sa kanya yung nararamdaman ko. Bumigat yung dibdib ko. Pinigilan ko yung luhang gustong kumawala. Pero sa kabilang banda, nanginginig yung katawan ko sa galit. Nagalit ako hindi dahil sa tinawag niya akong bakla, kundi sa sinabi niyang malandi ako. Dahil kahit kailan, hindi ko ginawa yon. Mabilis akong tumayo at sinuntok siya sa muka. Natumba siya. Pumaimbabaw ako sa kanya at nag-amba ng suntok. Putang ina mo! Bawiin mo yung sinabi mo, Z! Hindi siya umimik noon. Nakatingin lang siya sa akin. Nanginginig yung kamao ko na gusto nang isuntok sa mukha niya. Sabing bawiin mo yung sinabi mo! Wala akong nilalandit, tang ina mo! Nanggagaliitin na talaga ako noon. Habang nangingilid yung mga luha ko sa mga mata ko, hindi pa rin siya umimik. Susuntukin ko pa sana siya ulit pero sa tingin ko, hindi siya magsasalita. Ang kaninang sama ng loob na pinipigilan ko ay bigla na lang kumawala. Tumulo na rin yung luha ko noon. Mabilis itong pumatak sa mukha niya. Buong hinanakit ko siyang tinignan. Halos manginig ang buong katawan ko, kasabay ng walang tigil na pagtulo ng luha ko. Nanginginig sa galit na hinawaan ko ng dalawang kamay ang kwelyo niya at bahagyang inangat ang ulo niya. Bawiin mo, Brad! Bawiin mo! Bawiin mo yung sinabi mo!
Pagmamakaawa kong sabi sa kanya, wala akong nilalandi. Wala. Basang-basa ng luha mga mata ko habang nakatingin sa kanya. Wala akong makitang reaksyon sa mukha niya. Kaya dahan-dahan akong kumala sa pag-imbabaw sa kanya at bahagyang umupo na nakayuko sa tabi niya. Nakapikit lang siyang nakatihaya sa ulan, habang ako naman ay patuloy lang sa paghikbi at pag-iyak. Ang sakit ng dibdib ko noon. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Parang pinipiga ito. Sinaksak at dinurog ng pinong-pino. Siya lang yung taong pwedeng manakit sa akin ng ganito. Kaya talagang pilit kong itinatago ang nararamdaman ko dahil iniiwasan ko ang mangyayari na to. Sanay na ako sa pang-alipusta ng iba sa akin. Pero bakit si Zion? Bakit? Wala naman akong ginawang masama sa'yo. Sa isip ko noon. Wala akong nilalandi. Hindi ako ganun, Brad. Kilala mo ko. Halos hindi ako makahinga sa pagsabay ng hikbi at paghugulgol. Aminin ko. Tama ka nga. Bakla ako. Pero kahit kailan, wala akong nilalandi. Patuloy pa rin ako sa pag-iyak. Kaya nga, pinipigilan ko tong nararamdaman ko kasi alam ko, kapag nalaman mo, iiwasan mo ako. Kaya pilit kong itinago to sa'yo. Kasi hindi ko kayang lumayo sa'yo. Kahit na tinraidor mo ko, kahit na minsan, hindi ko alam kung pagtitripan mo yung pagiging malambing mo. Hindi ko sasabihin sa'yo to. Dahil takot na takot ako. Takot akong mawala ka. Sa tingin mo ba, madali lang to sa akin? Sa tingin mo ba ginusto ko to? Hindi ko sinasadyang mahalin ka, Brad. Kung alam mo lang kung gaano kahirap ang pagpipigil ko sa nararamdaman ko. Pinipigilan ko to kasi ayokong masira yung tiwala mo sa akin. Ayokong masira yung pinagsamahan natin. Oh, Brad. Mahal kita. Matagal na. Mahal na mahal. Pero kahit minsan, hindi kita nilandi. Nire-respeto kita. At mas pinili kong pahalagahan yung pagkakaibigan natin. I'm sorry. I'm really sorry. Kung minahal kita, hindi ko sinasadya. Maniwala ka. Bumuhos lalo ang mga pasaway na luha ko noon. Nakatakip pa rin ang palad ko sa mukha ko. Kaya medyo kulob na lumalabas ang boses ko. Iyak, higbi, hagulgol, pagpipigil. Pinahidan ko muna ang mga luha ko. Saka muling hinawakan ang kwelo niya. Ngayon, sabihin mo kung kailangan ko ng lumayo. Dahil kahit masakit, gagawin ko yun para sa'yo. Sabihin mo! Patuloy kong sigaw. At pagmamakaawa ko. Gustong-gusto kong sabihin niya na magstay ako pero kung sasabihin niyang layuan ko siya,
Gagawin ko yun kahit masakit. Handa akong marinig yun kahit na ang ibig sabihin nun ay tuluyan ng mawawala yung pinagkakaingatan kong pagkakaibigan namin. Wala pa rin siyang reaksyon. Papikit-pikit lang siya ng mata. Brad, ano? Sabihin mo. Nangangatal na ang mga labi ko. Pakiusap. Sabihin mo na. Sabihin mo na, please. Patuloy na pagmamakaawa ko. Nagsisimula na namang mga talang mga labi ko. Kasabay nun ang muling pangingilid ng luha ko. Putang ina! Ang sakit-sakit nito! Putang ina talaga! At tuluyan dumaloy ang tubig galing sa mga mata ko. Pumapatak ito sa mukha niya, kasabay ng patak ng ulan. Naramdaman kong bahagyang nanginginig ang kanyang katawan, kasabay ng mga luhang lumalabas sa kanyang mga mata. Pero hindi pa rin siya nagsasalita. Nanatili siya sa pagkakahiga. Mas gugustuhin ko pang tumayo siya at suntukin o bugbugin ako. Kahit masakit, tatanggapin ko. Pero mas masakit yung pananahimik niya. Nangangahulugan lamang na kailangan ko na siyang layuan. Saka ako bumitaw sa pagkakahawak ng kwelo niya. Kasabay ng pagbitaw ko ang pagkatalo ko sa pagmamahal na ipinaglaban ko sa paaraang alam ko. Umiyak ako tumagulgol. Sinubsob ko ang mukha ko sa dibdib niya. Inintay kong maubos ito. Nagbabaka sakaling umabot ang luha ko sa puso niya at ipaabot ang mensaheng hindi ko siya kayang mawala. Maaaring ito na rin ang huling pagkakataon na nakadikit ako sa kanya. Ngunit sadyang walang tenga ang puso niya dahil hindi nito naririnig ang hikbi ko, ang iyak ng puso ko. Nang kumonti na lang ang luhang lumalabas sa mata ko, saka dahan-dahan kong inangat ang ulo ko. Puno ng paghihinagpis na lang akong tumayo at tumango-tango habang tinitignan siya. Napakagat na lang ako sa labi para pigilan ang sobrang sakit na nararamdaman ko. Pinahid ang luha at tumagulgol ng malalim. Saka dahan-dahang tumayo. Naglakad. Nakadalawang hakbang ako saka huminto. Hayaan mo, Z. Hinding-hindi mo na ako makita. Kasabay nun ang pagpipigil ko ng luhang paulit-ulit na gustong kumawala. Saka nagpatuloy sa paglalakad. Sa pag-alis kong iyon, dinalangin ko na sana kasabay ng paglisan ay makalimutan ko na ng tuluyan ang nararamdaman ko sa kanya. Pero malabo yun. Sa halip, kasabay ng pag-alis ko ang hapde at sakit na binigay niya sa akin. Ito yung pakiramdam na iniiwasan kong mangyari. Hindi ko kasalanan kung bakit minahal ko siya. Pero bakit kailangan kong magtiis at masaktan ng ganito? Paalam, Zion. Hanggang dito na lang ang kaya ko. Salamat sa lahat. Sa lungkot, sa saya, sa mga kalokohan, at higit sa lahat sa pagkakaibigan natin.